Minamahal kong anak, ang nga daing ng iyong puso ay umabot sa akin sa paraang hindi mo sukat akalain. At ngayon, ako mismo ang pumapasok sa iyong buhay upang sabihing, tama na. Nakita kitang nakikipagbuno sa dilim, sa mga laban na akala mo'y walang nakakakita, pasan ang sakit na inakala mong hindi na kailanman maghihilom. Narinig ko ang bawat tahimik na pagsusuma mo, ang bawat pabulong na panalangin nagtatanong, Panginoon, hanggang kailan pa po ako maghihintay? Anak, naramdaman ko ang iyong pagod at nakita ko ang iyong mga luha, bawat isa'y mahalaga, bawat isa'y bilang. Ngayong araw, nayayanik ang kalangitan sa aking pagpapahaya, ang iyong pagdurusa ay nagwakas na. Personal akong pumarito upang basagin ang nga tanikalang matagal nang gumagapos sa iyo. Ang paulit-ulit na pasakit, kabiguan at kawalan ng pag-asa ay dito na nagtatapos. Ako mismo ang haharap sa bagyong bumabalot sa iyo, mag-utos ng kapayapaan kung saan nahari ang kaguluhan. Oras na, aking minamahal. Oras na upang bitawan ang mga mabibigat na pasanin na hindi mo naman dapat pinapasan ng mag-isa. Alam kong sinubukan ng kaway na patahimikin ang iyong pag-asa, na maghasik ng pagdududa sa iyong kaluluwa. Ngunit ngayon, malinaw at mariin kong sinasabi, tama na. Ang aking kapangyarihan ay narito upang ibalik ang lahat ng kinuha sa iyo ngang kaaway. Naitanong mo sa iyong sarili kung tunay ba kitang nakikita, kung tunay ba akong nagmamalasakit. O anak ko, naninikip ang aking puso sa lalim ng pag-ibig ko para sa iyo. Ang iyong pangalan ay nakaukit sa aking nga palat. Ang iyong kuwento ay nakasulat sa aking puso. Hayaan mong bumaon ang nga salitang ito sa iyong espiritu. Ikaw ay akin. Hinirang at itinatangi at pumarito ako upang iangat ka mula sa pagkasifayo patungo sa iyong tadhana. Magtiwala ka sa akin ngayon habang hawak ko ang iyong kamay. Ginagabayan ka tungo sa isang panahon ng kasaganaan at buhay na ganap. Pakinggan mong mabuti, ang iyong himala ay nagsisimula ngayon, sapagkat ipinahayag ko ng buong pag-ibig at kapangyarihan ng langit. Tama na, minamahal kong anak, matiyaga akong nakmasid, habang hinahagupit nga unos ang iyong kaluluwa, habang tinatakpan ngang pag-alinlangan ang iyong pananaw, at habang bumubulong ng kasinungalingan ang takot sa iyong puso, tahimik akong nakatayo sa iyong tabi. Hindi mo man nakikita, ngunit hindi kailanman lumiban. Naghihintay sa sandaling ito upang sabihing tama na. Masyado ka ng pinahirapan ng kaaway, ikinahiya ang iyong espiritu, ninakaw ang iyong kapayapaan, at sinimot ang iyong pag-asa. Ngayong araw, wawakasan ko ang mga tanikalang iyan. Ngayong araw, idinedeklara ko ang katapusan ng bawat pagsubok na tiniis mo sa lihim. Alam ko ang mga tanong na itinago mo sa kaibuturan ng iyong puso. Iniisip kong kinalimutan ko na ba ang iyong mga dalangin o binalewala ang iyong sakit. Ngunit tinitiyak ko sa iyo, hindi ako nawalan ng paningin sa iyo kahit isang saglit. Bawat luhang iyong ipinatak ay iniingatan ko. Bawat gabing walang tulog na tinatawag mo ang aking pangalan ay nakatala sa aking puso. Walang anumang bahagi ngang iyong paglalakbay ang hindi ko napansin. Ngayon, ang panahon ng tahimik na pagdurusa ay sumapit na sa huling oras nito. Ang kalungkutang iyong nakasanayan ay nagtatapos ngayon, at ang kagalakan ay magsisimulang bumangon mula sa magaguho. Unawain mong mabuti,
ang mga tanikalang gumagapos sa iyong pamilya, ang mga pagsubok na naipasa sa bawat henerasyon, ang kadilimang nanahan sa inyong tahanan. Uulitin ko, tama na. Ngayong araw, tudurugin ko ang mga muo na bumihag sa iyong buhay at sa iyong mga mahal sa buhay. Hindi mo natatahakin ang parehong landas ng sakit tulad ng mga nauna sa iyo. Ang iyong nakaraan ay hindi magdidiktaeng iyong kinabukasan. Sa halip, ang iyong kwento ay magiging isang patutueng aking kapangyarihan at biyaya. Subalit, pakinggan mong mabuti ang aking tinig. Huwag kang babalik sa mga bagay na kung saan kita pinalaya. Huwag mong hayaang akitin ka pabalik sa pagkabihag ng takut o pagdududa. Labanan mo ang kasinungalingan ng kaawe na nagsasabing hindi kasapat na malakas o karapat dapat. Anak ko, malakas ka dahil ako ang iyong kalakasan. Ikaw ay karapat dapat dahil ang pag-ibig ko ang bumabalot sa iyo ng lubusan. Magtiwala ka sa akin ng buo. Hayaan mong humabang ang iyong puso ng may tapang. Pumasok ka ng buong giting sa bagong kabanatang inihanda ko para lamang sa iyo. Mahal kong anak, ang iyong paghihintay ay hindi nasayang. Bawat pag-aantala ay may banal na dahilan. Inihahanda ka para sa mga biyayang napakaganda upang isipin. Ang mga pangarap na akala mo'y kinalimutan na ay itinago ko lamang. Pinrotektahan hanggang sa handa ka nang tanggapin ang mga ito. Ngayon, ang mga pangarap na iyon ay ibinabalik at ang mga pintuan ay nagbubukas na walang sinumang makapagsasara. Tinatawag kita tungo sa kalayaan, kasaganaan at panunumbalik. Oras na upang umabang pasulong, ang pinto ay bukas na bukas. Sabihin mo sa iyong puso, mahal kita, Panginoon ng buong pagkatao. Kung natikman mo na ang kanyang kabutihan, dapat mong malaman na kasama mo akong naglalakad. Kahit noong pakiramdam mo ay nag-isa ka, pasan-pasan kita. Ang aking presensya ay hindi kailanman umalis sa iyong tabi. Ako ang lakas sa iyong kahinaan, ang kapayapaan sa iyong unos, ang banayat na bulong sa iyong nga sandalingang kalituhan. Damhin mo ako ngayon, damhin mo ang aking pagiging malapit habang binabasa mo ang nga salitang ito. Ang aking kamay ay nakapatong sa iyo, ginagabayan ang iyong mahakbang, pinapagaan ang iyong mapasanin, at pinapanibago ang iyong espiritu. Sa wakas, aking minamahal, ihanda mo ang iyong sarili. Ihanda mo ang iyong puso na tumanggap nga himalang inakala mong impossible. Ihanda mo ang iyong tahanan para sa kapayapaan, kagalakan at tawanan. Ihanda mo ang iyong espiritu para sa isang panahon ng kasaganaan at tagumpay na hindi mo panararanasan. Humingi kang tulong sa akin at ngayon malinaw at mariin akong tumutugon. Sinabi ko ng tama na at sa deklarasyong iyon ang iyong buhay ay magbabago magpakailanman. Anak ko, makinig kang mabuti sa akin sapagkat hindi ito isang sandali na dapat ipagwalang bahala. Hindi lamang ako nagsasalita upang aliwin ka, nagsasalita ako upang baguhin ang iyong posisyon. Kapag sinabi kong tama na, hindi ko lamang winawakasan ang iyong pagdurusa. Inililipat kita sa isang bagong yugto ng iyong buhay. Matagal ka ng paikot-ikot, bilanggo ngang masiklong nagpapanatili sa iyong pagkakasatlak. Inulit ang parehong makabiguan at sakit ng kalooban. Ngunit ngayon, binabasag ko ang mga padrong iyon. Ito ay isang banal na pag-reset. Nire-reset ko ang iyong isipan, ang iyong espiritu, at ang direksyon ng iyong buhay. Ang dating pumipigil sa iyo ay hindi na magkakaroon ng kapangyarihang kontrolin ka.
pumasok ako sa pinakasentro ng iyong sitwasyon at ipinahayag, tama na ito, huwag mong baliwalain ang aking babala, aking minamahal. Huwag mong payagan ang takot na hilahin ka pabali sa malumang gawi at mapanirang paraan ng pag-iisip. Kapag sinabi kong, tama na, dapat mo ring sabihin, tama na sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo, tama na sa pagpapasan ng kasalanang pinatawad ko na, tama na sa pagpapakain ng pagkabalisa sa iyong mga iniisip, tama na sa paglalakad sa mga bilo ng pagsisisi, tama na sa pagpapaliit sa iyong sarili para lamang mapasaya ang nga taong hindi nakikita ang iyong halaga. Tama na sa pananahimik kung alam mong tinawag kita upang magsalita ng buhay at pag-ibig sa iba. Hindi ka makasusulong sa panahong inihanda ko para sa iyo habang kinalatkat ang mga tanikala ng kahapon. Bitawan mo na ang mga iyan, anak, ipakatiwala mo na sa aking mga kamay ngayon. Sa mga susunod na araw, makakapansin ka nga pagbabago. Maring magsimula ito sa maliit na paraan tulad na unang sinak nga bukang liwewey na tumatagos sa kadiliman. Ngunit huwag kang mag-alinlangan. Ito ang aking kamay na kumikilos para sa iyo. Ang mapintong sarado ay magbubukas. Ang mataong sumubok saktan ka ay aalisin sa iyong landas. Ang maoportunidad na tila hindi maabot ay biglang lilitaw sa iyong harapan. Inaayos ko ang iyong buhay upang tumugma sa aking mga pangako. Manatili kang malapit sa akin, manatiling mapakumbaba, at manatiling masunurin sa mga bulong ng aking espiritu. Gagabayan kita sa bawat hakbang. May mga pagkakataong susubukan ka ngang kaaway na paalalahanan na iyong nga kabiguan. Susubukan niyang bumulong sa iyong isipan. Hindi mo deserve ang tagumpay na ito. Hindi ka sapat. Ngunit sinasabi ko sa iyo, huwag kang makikinig sa mga kasinungalingang iyon. Tumingin ka sa akin, anak ko. Tumingin ka sa aking puso at tingnan ang katotohanan. Nandito ka hindi dahil pinagpaguran mo ang sandaling ito. Nandito ka dahil mahal kita ng walang kondisyon. Ang aking biyaya ang bumalot sa iyo. Ang aking awa ang gumawa ng paraan para sa iyo. Sinubukan kang kaway na wasakin, ngunit pinrotektahan kita. Sinubukan ng kaway na patahimikin ang iyong mga dalangin, ngunit narinig ko ang lahat at ngayon. Tumutugon ako hindi sa maliliit na sagot, kundi sa isang kumpletong pagbabago. Pumapasok ka sa isang panahon ng pag-aani. Ang ngabinhing matagal mo nang itinanim, ngabinhing kabutihan, ngabinhing pananampalataya, ngabinhing sakripisyo, ngayon ay sumisibol na bilang manggabiyaya. Huwag mong isipin kahit isang saglit na kinalimutan ko ang kabutihang ginawa mo. Bawat gawa na pag-ibig na ibinigay mo noong walang nakapansin, bawat pagkakataong pinili mo ang pananampalataya kaysa takot, bawat tahimik na sandaling nagtiwala ka sa akin sa dilim, nakita ko ang lahat. At ngayon, aking minamahal, darating na ang gantimpala. Aanihin mo at magagala sa itinanim mo ng may luha. Ngunit makinig kang mabuti. Kasama ng biyayang ito ang responsibilidad. Hindi lamang ako nagbubuhos ng pabor sa iyong buhay upang maging comfortable ka. Binibiyayaan kita upang ikaw ay maging biyaya sa iba. Inaangat kita upang mayangat mo ang mga nahihirapan pa. Pinaghihilom ko ang iyong mga sugat upang ikaw ay maging manggagamot sa mundong ito na wasak. Huwag mong sarilinin ang aking pag-ibig. Ikalat mo ito ng malaya tulad ng pagbibigay ko sa iyo.
Anak, manatiling alerto sa bagong panahong ito. Panatilihing malinis ang iyong puso. Huwag hayaang pumasok ang pagmamataas. Manatiling nakaugat sa aking salita. Panatilihin ang iyong nga mata sa akin, hindi sa opinyon ng iba. May mga taong hindi may intindihan ang biyayang inilalagay ko sa iyo. Maaring may pumuna o sumubo na hilahin ka pabalik sa dati. Ngunit huwag kang lilingon. Huwag mong pakinggan ang mga tinik na hindi mula sa akin. Sinabi ko ng tama na at nangangahulugan iyon na isinasara ko ang mga pintong kailangang manatiling sarado. Tinatanggal ko ang mga relasyong sumisira sa iyong espiritu. Pinoprotektahan kita kahit hindi mo namamalayan ang mga panganib na inilayo ko sa iyo. Ang mahimalang ipapakawala ko ay magpapamangha sa iyo. Ang mga bagay na inakala mong nawala na magpakailanman ay may babalik. Ang mga relasyong inakala mong patay na ay mabubuhay muli. Ang makapangarap na ibinaon mo dahil sa kabiguan ay mamumula-la muli. Makakaroon nga biglaang mga tagumpay, mga hindi inaasahang sagot sa mga dalangin na itinigil mo na dahil akala mo huli na ang lahat. Ang aking tiempo ay hindi kailanman huli, aking minamahal. Inihanda ko ang sandaling ito para sa iyo mula pa sa simula. Hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay ngayon. Maglakat pasulong ng may tapang, hindi pag-alinlangan. Magtiwala ka sa akin kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Alamin mong nagsusulat akong bagong kabanata para sa iyo. Isang kabanatang puno ng kagalakan, kapayapaan, at kasaganaan. Bitawan mo na ang nakaraan, yakapin mo ang darating. Manindigan ka sa pananampalataya at tumangging magduda. Ikaw ay pinili para sa sandaling ito. Ikaw ay tinawag para sa panahong ito. Pumapasok ka sa isang banal na takda na magpapala hindi lamang sa iyo, kundi sa lahat ng konektado sa iyo. Kaya ulitin ko ng buong pag-ibig sa aking puso at buong kapangyarihan ng langit. Tama na ang sakit, tama na ang pagkaantala, tama na ang mga pakana ng kaaway. Ang iyong tagumpay ay narito na. Ang iyong himala ay narito na. Ang iyong bagong simula ay nagsisimula ngayon. Manatili sa akin, lumakat kasama ko. Magtiwala sa akin at panorin habang inilalatag ko para sa iyo ang isang buhay na mas higit pa sa anumang iyong inakala. Minamahal kong anak, sa iyong pahakbang sa bagong kabanatang ito, nais kung maunawaan mo ang isang napakahalagang bagay. Hindi lamang ito tungkol sa kaginhawaan mula sa iyong mga problema. Ito ay tungkol sa pagbabago. Nung sinabi kong tama na, hindi ko lamang pinatitigil ang mga atake ng kaaway. Sinisimulan ko ang isang bagong bagay sa iyo. Ito ang panahon kung saan ikaw ay magiging mas malakas, mas matalino, at mas konektado sa aking kaysa dati. Hindi lamang kita binibigyan ng mga biyaya. Hinuhubog kita upang madala mo ang mga ito ng mayos. Ang sakit na iyong tiniis ay nagpalambot sa iyong puso at nagturo sa iyong habag. Ang mga pagsubok na iyong hinarap ay nagsanay sa iyong espiritu na umasa sa akin ng lubusan. Ngayon, makikita mo kung paanong ang mga mahihirap na sandaling iyon ay inihahanda ka para sa layuning inilagay ko sa iyo bago ka pa man isilang. Anak ko, kailangan mong malaman ito. Ikaw ay hinirang. Maraming tao ang nakakarinig nga salitang iyon ngunit hindi naniniwala. Ngunit sinasabi ko sa iyo muli, hinirang ka, hindi ka ordinaryo. Pinili kita para sa landas na ito. Nagtiwala ako sa iyo na lakarin ang iyong
pinagdaanan dahil alam kong lalabas kang mas matata. Alam kong mananatili kang nakatayo, naniniwala pa rin, nakakapit pa rin sa akin. At dahil diyan, binibigyan kita ng mas marami pang lakas, mas maraming kapayapaan, mas maraming kagalakan, at mas maraming impluensya upang tulungan ang iba na mahanap ang kanilang daan patungo sa akin. Ngunit maingat ka, minamahal. May isang bagay na kailangan mong bantayan. Huwag kang mahulo sa bitak kanang paghahambing ng iyong paglalakbay sa iba. Ang daan na pinadaanan mo ay iba dahil ang iyong layunin ay iba. Tigilan mo na ang pagtingin sa buhay ng ibang tao at pagtataka kung bakit mas mabilis ang mapangyayari para sa kanila o kung bakit iba ang anyo ng kanilang mabiyaya. Alam na alam ko ang ginagawa ko sa iyo. Ang tiempo ngang iyong tagumpay ay perpekto. At ang paraan ng paghatid ko nito sa iyo ay idinisenyo para sa iyong paglago at sa iyong kuwento. Huwag mong hamakin ang iyong proseso. Yakapin mo ito. Alamin na bawat detalye ay aking ginawa ng may pag-ibig at karunungan. Habang sumusulong ka, manatiling malapit sa akin. May mga sandaling susubo, muling bumangon ang takot. Susubukan pa rin nga, away na bumulong. Paano kung gumuho ang lahat? Ngunit anak ko, kailangan mong tandaan ang katotohanan ito. Hindi ako isang Diyos na nagsisimula ng isang bagay at iniwan itong hindi tapos. Kung ano ang sinimulan ko sa iyo, tatapusin ko. Ang aking mga plano para sa iyo ay mabuti at matutupad ang mga ito ng eksakto tulad ng aking sinabi. Panghawakan mo ang pangakong iyan kapag sinusubukan ng pagdududa na pumasok. Sabihin mo ito ng malakas kung kinakailangan. Paalalahanan ang iyong sarili araw-araw na ako ay tapat. Ihanda mo ang iyong sarili para sa mga sorpresa. Bibiyayaan kita sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang ilang nga sagot sa iyong nga dalangin ay magmumula sa mga lugar na hindi mo akalain. Mga taong hindi mo pakilala ay gagamitin upang magbukas ng mapinto para sa iyo. Ang probisyon ay magmumula sa mga direksyong hindi mo kailanman isinaalang-alang. Ang mga oportunidad ay biglang lilitaw at kapag nangyari iyon, huwag kang mag-atubili. Pumasok ka sa mga ito ng may katapangan. Huwag mong hayaang nakawin ng takot ang ibinibigay ko sa iyo. Ito ang iyong panahon upang humabang pasulong nang walang pag-alinlangan sa bawat galaw. Gayun din, anak ko, kailangan mong bitawan ang ideya na dapat mong malaman ang lahat. Hindi mo kailangang alamin ang bawat hakbang sa hinaharap. Kailangan mo lang magtiwala sa akin para sa susunod na hakbang. Sa iyong pagising bawat araw, sabihin mo sa akin, Panginoon, kayo po ang bahala sa akin ngayon. Iyon lang ang hinihiling ko. Ipapakita ko sa iyo kung saan pupunta, kung sino ang kakausapin, kung kailan magpapahinga, at kung kailan kikilos. Ang pagtitiwala sa akin ay nangangahulugang pagbitaw sa kontrol at paniniwalang hindi kita hahayaang bumagsak. Makakaroon na mga sandali na lilingon ka at mapagtatantong ang pinakamahirap na bahagi na iyong buhay ay naging pinakamagandang bahagi na iyong kwento. Magpapatuto ka sa aking kabutihan sa mga paraang hindi mo inakala. Ang mga mismong bagay na sumubok na wasakin ka ay magiging mga bagay na magpapatibay sa iba dahil ibabahagi mo ang iyong kwento at ito ay magbibigay sa kanila ng pag-asa.
Ikaw ay magiging isang tanglaw sa madilim na lugar, isang tinig ng katotohanan sa mga nakakaramdam na sila'y kinalimutan. Ito ay bahagi ng iyong layunin. Anak ko, ang iyong buhay ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa pag-abot sa buhay ngang iba sa pamamagitan ng pag-ibig at kalayaang ibinibigay ko sa iyo ngayon. Nais kong simulan mong mamuhay na parang malaya ka na. Hayaang makita ang kagalakan ng bagong panahong ito sa iyong mukha, marinig sa iyong boses, at maramdaman sa iyong mga salita. Tumawa kang muli, sumayaw kang muli. Magsalitang buhay para sa iyong sarili at sa iba. Huwag mong dalhin ang kabigatan sa bagong kabanatang ito. Tinatanggal ko na ang bigat sa iyong mga balikat. Hindi mo na kailangang pasanin pa ito. Hayaan mong ako ang magdala para sa iyo. Lumakat ng mas magaan. Huminga ng mas maluwag. Magpahinga sa kaalamang ako ay kumikilos sa likod ng mapangyayari kahit hindi mo pa ito nakikita. At tandaan, anak ko, hindi titigil ang kaaway sa pagsusubok na gambalain ka. Magpapadala siyang maliliit na inis, maliliit na kabiguan, at magasandaling ang takot upang subukang nakawin ang iyong kagalakan. Ngunit ngayon ay mas matalino ka na. Alam mo na ang dapat gawin. Kapag naramdaman mo ang mga atakeng iyon, huwag mong hayaang mag-ugat. Kilalanin mo ang mga ito bilang mga panggambala. Itakwil mo sila sa aking pangalan at magpatuloy. Hindi ka nabiktima. Ikaw ay isang nagwagi. Hindi ka na naliligaw. Ikaw ay natagpuan na. Hindi ka na natigil. Ikaw ay malaya na. Kaya kunin mo ang sandaling ito at itago ito sa iyong puso. Tandaan mo ito palagi. Kapag naging abala ang mga araw at hinihila kang mundo, bumalik ka sa mensaheng ito at hayaan nitong ipaalala sa iyo. Sinabi ko na tama na sa sakit, tama na sa paghihintay, tama na sa takot. Ang iyong oras para sa tagumpay ay ngayon na. Ang iyong panahon ng pahilom ay nagsimula na. Ang iyong buhay ay malapit nang magbago sa mga paraang maiwan sa iyo ngang pagkamangha sa aking pag-ibig. Lumakat kasama ko, magtiwala sa akin. At panurin habang ginagawa ko ang tanging, ako lamang ang makagagawa para sa iyo. Minamahal kong anak, nais kong kunin mo ang sandaling ito at hayaang bumaon nang malalim sa iyong puso ang aking mga salita. Ang mga pagsubo na sumubo magdikta sa iyong buhay ay nagwawakas na. Ang kabigatang dumadagan sa iyong dibdib tuwing pagising mo sa umaga ay gumagaan na ngayon. Ang mga alalahanin na nagpapanatili sa iyong gising sa gabi ay nawawalan na ng kapit. Ako ay pumapasok, hindi lamang upang makatawala ng kinawa, kundi upang makatawala na kabuwang pagbabago. Hindi lamang ito tungkol sa pagtigil ng sakit, ito ay tungkol sa pagsisimula ng isang bagong bagay na hindi mo pa kayang isipin. Naglakad ka sa mahihirap na panahon. Tinala mo ang magapasanin ng tahimik, nakangiti sa labas, habang ang puso mo ay nagdurugo sa loob. Ngunit, anak ko, ang maaraw na iyon ay nagbabago na ngayon. Ang landas na iyong tinatahak ay iba na sa iyong nakasanayan. Ang landas na ito ay punong pagilom ng pagbabalik ng tawa sa iyong buhay at ng mapintong nagbubukas na walang sinumang makapagsasara. Nagpapadala ako ng kapayapaan sa mga lugar kung saan dating namuhay ang gulo. Pinapalitan kong kalinawan ang kalituhan. Pumapasok ka sa isang panahon ng kalinawan kung saan ang hamok na bumulak sa iyong pananaw ay naglalaho.
Magsisimula mong makita ng malinaw ang mga planong inihanda ko para sa iyo, mga planong punong ke pangako at pag-asa. Hayaan mong sabihin ko rin ito, hindi ka na ang dating ikaw nung nagsimula ang sakit. Ikaw ay nabago sa bawat luhang iyong iniyak, sa bawat labang iyong hinarap. Mayroon ng bagong lakas sa iyo ngayon, isang lakas na isinilang sa mga tahimik na sandali kung kailan pinili mong magtiwala sa akin kahit walang katuturan ang lahat. Dadalhin kang lakas na iyon sa mga lugar na hindi mo akalaing maabot mo. Ang tapang na dala mo ngayon ay magbubukas ng mga bagong kabanata sa iyong buhay, mga kabanatang punong layunin at kagalakan. Ngunit, anak ko, habang inililipat kita sa bagong panahong ito, dapat mong bitawan ang kaisipang nagkulong sa iyo. Bitawan mo ang maisiping nagsasabing hindi ka karapat-dapat, hindi ka handa, na hindi ka na magbabago. Hindi iyan ang aking mga salita. Iyan ay mga kasinungalingang ibinubulong ng takot. Palitan mo ang mga ito ngang aking katotohanan. Sinasabi ngang aking katotohanan na ikaw ay minamahal, ikaw ay hinirang, at ikaw ay handa na para sa susunod na hakbang. Maniwala ka sa sinasabi ko tungkol sa iyo. Hindi sa mga tining ng pagdududa na sumusubok pigilan ka. Tinatawag kita upang mamuhay ng may katapangan ngayon. Huwag kang mamuhay ng maliit. Huwag kang maging sobrang maingat dahil sa takot na mabigo. Hindi kita niliha para lamang mabuhay. Niliha kita para umunlad. Ikaw ay ginawa para magniningning, para bumangon, para akayin ang iba mula sa parehong madidilim na lugar kung saan ka dating nakatayo. May mga taong naghihintay sa iyo na humakbang sa iyong tawag. Dahil kapag ginawa mo ito, ikaw ay magiging ilaw sa kanilang kadiliman. Ipapakita mo sa kanila kung ano ang ibig sabihin ng magtagumpay. Ang iyong patutuay magwawasak ng tanikala para sa iba. Hayaang maging bukas ang iyong puso sa mga bagong bagay. Nagdadala ako ang mga sariwang ideya sa iyong isipan, mga bagong pangarap sa iyong espiritu, at mga bagong relasyon sa iyong buhay na mag-aangat sa iyo. Huwag kang matakot na magtiwala muli. Alam kong nasaktan ka na dati, ngunit nagpapadala ako nga taong magmamahal sa iyo sa tamang paraan, na lalakat sa tabi mo nang walang pagtataksil o pahuhusga. Tanggapin mo sila ng may bukas na puso. Gagabayan kita upang makilala ang maipinadala ko. Gayun din anak ko, ihanda mo ang iyong tahanan at ang iyong buhay para sa mga biyayang dala ko. Linisin mo ang kalat sa iyong espiritu. Bitawan mo ang kapaitan. Pakawalan mo ang lumang galit at piliin ang pagpapatawad. Hindi mo maaring pasanin ang sama ng luban at kapayapaan ng sabay. Piliin mo ang kapayapaan. Hayaan mong pahilumin ko ang nga sugat na natatakot kang harapin. Sa pagpapakawala mo sa mga lumang sakit na ito, magkakaroon ng puwang ang iyong puso para tumanggap ng bagong kagalakan. Huwag kang matakot sa hinaharap. Naruen na ako, naghihintay sa iyo. Nauna na ako sa iyo upang ihanda ang daan. Bawat hakbang mo, kasama mo, akong lalakat. Bubulungan kita ng gabay kapag hindi ka sigurado. Aaliwin kita kapag mabigat ang mga araw. Hinding-hindi ka maiisa. Kahit isang saglit, pinalilibutan kita ng aking pag-ibig. Sinasanggahan ka mula sa kapahamakan at nagtatayo ngang landas sa ilalim ng iyong mapaa na patungo sa buhay at tagumpay. Nais kong mamuhay ka na may pag-asam ngayon. Gumising ka bawat araw na naniniwalang may darating na mabuti.
dahil nagbubuhos akong mamabiyaya sa mga lugar kung saan dati ay kakulangan lamang ang iyong nakikita. Manalih kasam nga himala, anak ko. Asahan mo ang nga biglaang pagbabago. Asahan mo ang pagaling ng iyong katawan, ang panunumbalik ng iyong nga relasyon at ang probisyon sa iyong pananalapi. Asahan mong babali ang kagalakan sa iyong tahanan. Asahan mong isang bagong antas ng kapayapaan ang mananahan sa iyong puso at tandaan, ang proseso ay nagpapatuloy pa. May mga araw na mararamdaman mong mabagal ito, mga araw na magtatanong ka kung tunay bang nangyayari ang pagbabago. Ngunit magtiwala ka sa akin, ang sinimulan ko ay hindi hihinto sa kalagitnaan. Ito ay matatapos. Ang mabinhing itinanim ko sa iyong buhay ay nagsisimula ng mamulaklak ngayon. Maaring hindi mo pa nakikita ang buong hardin, ngunit ang mga unang usbong ay sumisibol na sa lupa. Manatiling matiyaga, manatiling tapat, patuloy na lumakat nang may kaalamang kasama mo akong naglalakad. Minamahal ko, ito ang iyong sandali. Ito ang iyong oras upang bumangon, upang yakapin ang lahat ng inihanda ko para sa iyo. Hayaang umalingaw-ngaw ang aking nga salita sa iyong espiritu. Hayaan silang maging awit na iyong kakantahin kapag sinusubukan ng pagdududa na pumasok. Nagsalita na ako at ang aking mga salita ay hindi nabibigo. Makikita mo ang mga pangakong natupad. Makikita mo ang mga dalangin sinagot. Hahakbang ka sa bagong kagalakan, bagong kapayapaan, at bagong layunin. Ako ay kasama mo ngayon at magpakailanman. Ginagabayan ka tungo sa magandang buhay na inihanda ko para lamang sa iyo. Sabihin mo, ang kaluluwa ko ay sa iyo, Diyos, kung nabubuhay ka para sa kanyang kalooban. Minamahal kong anak, mayroon pa akong nais ipaunawa sa iyo. Ang pagbabagong ito sa iyong buhay ay hindi pansamantala. Hindi ito isang maikling panahon ng ginhawa bago dumating ang panibagong suliranin. Hindi, ang ginagawa ko ngayon ay permanente. Muli kong isinusulat ang kuwento ng iyong buhay. Ang nga pahinang puno ng pihati, takot at paghihintay ay pinapalitan nga bagong salita ng kagalakan, lakas at pagsulong. Nakatatayo akong isang bagay na pangmatagalan sa loob mo, isang bagay na hindi mayayanig kapag muling naging alanganin ang buhay. Alam kong may mga sandaling nataka ka kung isinusulat ko pa ba ang iyong kwento o kung pinalampas mo na ang iyong pagkakataon. Hayaan mong tiyakin ko sa iyo, wala kang pinalampas. Nasa tamang lugar ka kung nasaan ka dapat. Bawat kabanata niyong buhay ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Walang nasayang na araw, walang luhang kinalimutan. Kasama mo ako sa bawat hakbang, hinuhubo ka sa bawat pagsubok, inihahanda ka para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa iyong inakala. Ngayon, nagsisimula ang susunod na kabanata at ito ay puno ng pag-asa, pagilom at paglago. Ngunit makinig kang mabuti, anak ko, ang bagong panahong ito ay nangangailangan sa iyo na mag-isip ng iba. Hindi ka maaring sumulong habang nag-isip tulad ng isang taong nakakulong pa rin sa nakaraan. Bitawan mo na ang mga lumang tata na ikinabit sa iyong nga tao. Bitawan mo na ang mga pagkakamaling paulit-ulit mong binabalikan sa iyong isipan. Pinatawad ko na ang mga iyon, pinawi ko na ang mga iyon. Kapag tinitingnan kita, hindi kabiguan ang nakikita ko, kundi potensyal. Nakikita ko ang isang anak na may layunin, puno nga regalo at punong pangako. Pumasok ka sa bagong kabanatang ito ng may tiwala,
hindi takot. Ang daan sa hinaharap ay hindi isang landas na kailangan mong alamin ng mag-isa. Kasama mo akong naglalakad dito. Bawat hagbang mo, naroon ako para gabayan ka. Mas malinaw mong maririnig ang aking tining sa panahong ito. Ang kalituhang dating bumabalot sa iyong isipan ay naglalaho na. Magkakaroon ka nga malinaw na pananaw, mas matalas na pangunawa, at mas malakas na pakiramdam ng direksyon. Kapag humingi ka sa akin ng karunungan, maluwag ko itong ibibigay. Kapag humingi ka sa akin ng kapayapaan, ibubuhos ko ito sa iyong puso tulad ng banayat na ulan. Hindi mo na mararamdaman na ikaw ay nawawala dahil ako ang nagmamarka ng daan para sa iyo. Aking minamahal, maging handa sa mga biglaang pagbabago. Ang ilang pagbabago ay darating ng mabilis. Gugulatin ka sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang relasyon ay may babalik sa paraang inakala mong imposible. Ang mga taong dating lumayo ay maaring bumalik. Ngayon ay may katapatan. Ang mga oportunidad ay kakatok kapag hindi mo ito inaasahan. Maging handa kang magsabi ngang kapag nagpakita ako ng magabagong pinto. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot na pumasok. Tandaan, ako ang nagbubukas ng daan. Habang sumusulong ka, manatiling mapagkumbaba at malapit sa akin. Panatilihing malambot ang iyong puso. Panatilihing bukas ang iyong mga tainga. Panatilihing nakasuko ang iyong espiritu. Kapag dumaloy ang mga biyaya, huwag mong kalimutang mag-ukol ngang oras sa akin sa mga tahimik na sandali. Nananabik akong kausapin ka sa katahimikan upang ipaalala sa iyo araw-araw kung gaano kita kamahal. Hayaan nating lumalim ang ating relasyon sa panahong ito. Kausapin mo ako ng madalas, hindi lamang kapag nangangailangan ka, kundi dahil mahal mo ako at nais mong mapalapit sa akin. Pupunuin ko ang iyong pusoong kapayapaang hindi mo pa naranasan. Nais ko ring bitawan mo ang ideyang pagiging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat para sumulong. Hindi mo kailangang maging walang kapintasan para mahalin ko. Mahal kita kung sino ka. Ngayon mismo sa sandaling ito, ang aking biyaya ang pumupuno sa mga puwang kung saan ka nang hihina. Ang aking lakas ang lumilitaw sa mga lugar kung saan ka nakakaramdam na hindi ka karapat-dapat. Bitawan mo na ang pagsusumikap na makuha ang aking pag-ibig. Ito ay sa iyo na, anak ko, ang mundo sa paligid mo ay maaring harapin pa rin ang mabagyo. Ngunit naglalagay ako ng kapayapaan sa loob mo na hindi mayayanig nga kaguluhan sa labas. Habang ang iba ay maaring magpanik, ikaw ay mananatiling matatag dahil alam mo kung sino ang may hawak ng iyong kinabukasan. Ikaw ay magiging isang angkla ng pag-asa sa mga nasa paligid mo. Makikita nila ang kapayapaan sa iyong buhay at magtatanong paano ka nananatiling matatag. At sasabihin mo sa kanila, dahil kasama ko si Jesus at pasan niya ako. Pinili kita para sa panahong ito, para sa sandaling ito. Naglalagay akong bagong layunin sa iyong makamay. Magsasalita ka, masalitang nagpapagaling. Magdadala ka ngang aliw sa iba na nasasaktan dahil maalala mo kung ano ang pakiramdam na nasa lambak at tutulungan mo silang mahanap ang daan palabas dito. Ikaw ay magiging isang ilaw sa madidilim na lugar, isang gabay para sa mga nawalan ng landas. Huwag mong ipagwalang bahala ang tawag na ito. Hindi ito maliit na bagay.
Ito ay isang banal na tungkulin. Pinagkakatiwalaan kita na dalhin ang aking pag-ibig sa mga lugar na pagdadalhan ko sa iyo. Mahanda ka para sa pag-apaw, anak ko. Mahanda kang tumanggap ngang higit pa sa iyong ipinagdasal. Hindi ko lamang sinasagot ang iyong nga dalangin, nilalampasan ko ang maito. Makakahanap ka ng kagalakan sa mga hindi inaasahang lugar. Makakakita kang kagandahan sa dating tila wasak. Ginagawa kong maganda ang iyong mga abo at naglalabas ng mga awit mula sa iyong kalungkutan. Ang dating tila katapusan ay magiging simula ng isang bago at maluwalhating bagay. Minamahal na nakikinig, manalangin tayo ng sama-sama. Amang nasa langit, lumalapit ako sa iyo ngayon, hindi ng may magagandang salita, kundi ng may katapatan kung sino ako. Habang pinagninilayan ko ang imahe sa aking harapan, isang babaeng nakatayo sa harap ng hangin, nakabukas ang mga braso, nakataas ang puso. Ito ay nagsasabi ngang isang bagay na mas malalim pa sa mga salita. Sinasalamin nito kung gaano kadalas tayong tumatayo sa mga bukas na espasyo ng buhay, lantat sa mga hangin ng pagbabago, ng kawalan ng paghihintay, at sa kabila nito nananatili tayo. At kaya, Panginoon, nananalangin ako, hindi bilang isang nagmamasid lamang sa isang larawan, kundi bilang isang nakatayo sa gitna nito. Alam ko kung ano ang ibig sabihin ng mapagod, maramdaman ang bigat ng buhay na dumadagan, na itaas ang aking makamay sa pagsuko dahil wala na akong ibang maibibigay. Ngunit sa pagsukong iyon, mayroong kagandahan, mayroong kabanalan sa pagbitaw sa kontrol at pagpiling magtiwala sa iyo, Jesus. Hindi ko palaging naiintindihan ang iyong ginagawa. Inaamin ko na madalas mas gusto kong nasagot kaysa kapayapaan, katiyakan kaysa pananampalataya. Ngunit ngayon, humihiling akong iba. Humihiling ako na salubungin akong iyong presensya kung nasaan man ako. Hindi ko kailangang mapatahimik ang bawat bagyo. Kailangan ko lang malaman na kasama kita sa bangka. Hindi ko kailangang mabuksan ang bawat pinto. Kailangan ko lang ang katiyakan na ikaw ang gumagabay sa akin. Balutin mo ako sa tahimik na kapayapaan, ang uri na hindi nakmumula sa pagkakaroon ng lahat ng kasagutan, kundi sa kaalamang hawak mo ang bawat piraso ng palaisipan. Panginoon, turuan mo akong tumayo ng bukas sa harap mo tulad ng babae sa hangin, hindi nagtatago, hindi lumiliit, hindi nakukunwari, kundi bukas sa lahat ng aking pag-asa at kabiguan, sa lahat ng aking takot at pananampalatayang makahalo. Tulungan mo akong itaas ang aking mga mata kung saan nagmumula ang aking tulong. Tulungan mo akong alalahanin na hindi ka lamang Diyos ng mahimala, kundi Diyos din ng malunas, ng mahabang pahihintay, ng maordinaryong umaga kung kailan tila walang nagbabago. Kasama kita sa aking pagbangon, at kasama kita kapag pakiramdam ko ay babagsak ako. Ipaalala mo sa akin na hindi ko kailangang maging malakas para mahalin. Kailangan ko lang maging totoo. Bigyan mo akong tapang na muling humarap sa sarili kong kwento. Na magsabingaw kahit natatakot ako. Na maniwala na ang hangin ay narito hindi para wasakin ako, kundi para tangayin ang mga bagay na hindi ko dapat itinatago. Pinapakawalan ko ang mga inaasahan na inilagay ko sa aking sarili, sa iba, at maging sa iyo, Panginoon. Pinapakawalan ko ang takdang panahon na binuo ko sa aking isipan at pinipili kong magtiwala sa iyong perpektong tiyempo.
Isinusuko ko ang presyon na maging perpekto at sa halip ay humihingi akong biyaya upang manahan sa iyo. Salamat Jesus, sa hindi kailanman pahiling sa akin na maging perpekto, kundi maging naroroon lamang. Ibinibigay ko sa iyo muli ang aking puso at nagtitiwala akong hahawakan mo ito ng may pag-iingat. Amen. Ipahayag ang iyong pananampalataya. Magkomento ngang amen at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pagpapalakas ng loob